Musta kaya amin gagayam. Nagiti padak nga Ilocano, Kumpormilita, Waray, Ibanag, Itawes, Bisaya, Ilongga, kun Inchik, Kumpormilita, Uray dagitay Amerikano tanga makabuya. Tagagayam, kagrubrubat kami ta mapang kami sumurot mamut jabantay ta nagpaburas kami ti maisen ket dual daw kami nga hang kami nga nakasurot ta dayjay pa nagbilbilag mi gagayem ket buyagan tayo to dayjay video nga dagiti pagpagnaan ken nunyan tumot ti rigat ti panagubra di jay bantay ket antay tumot dagiti trabaho ti bantay jay panggap ti panagburas ti mais ket buyain tayo to gagayem no nya ti mapasamak. Bale mapantay ka no gumatang ti sako guys. Dagupan to magapit tayo matanalakat ti sako jay so nga buyain tayo to giti pagpagnan tayo jay. Ciao. So iso dayti airport gayam. Ito Cagayan North International Airport. So ito. Dadya dagiti helicopter na gayam, maduma dagiti army dito yan. Nagbambantayan. Jeda, para landing dah dan sa misyon da gayam. So dita mo't kabambantayan dita.
Sige, hintayin tayo magapit kagayam. Gini ada panganan tayo nakalugan hanaking sam. Patay yun mo. Patay majarit na. Hindi tayo magapitan. Mangan tayo kat mabisin si taong. Yay. Pagkising ka na siya katuwa ko. So, sudah itu kapsat gantayaw. Ito. Ito silang ana. Dati kil-kilin kawayan nila. Bali dahil yung ngayon project ni Marcos na kapsat. Suspension brakes. Ito. Bale no ada lumabas na lugang ket aggunggon dito ang kutata. Nay madlaw mo na tayo ti gunggon taka nakakabit na dito. Dito suma dito ti Cagayan River. Kapan ang sapwak ya pa rin dito kakapsat. Dito kapan ya pa rin dito. Parte dito ginggana ti Cagayan Valley dito, Cagayan Valley region ginggana ti ni Babispano di nakalilaw or Quirino yay. So sudah itu kapsat dan tico selig na. Dita. Nakagalot lang siguro dita kapsat. Ayaw nakadanon yung kasi hindi nga oras dito yung kakapsat. So uray ta nakita tayo mutan. Tayong gagayam. Subli tayong ta mapantayog buras ni Maisan. Tayong. So dati kaming guys, dito ti gimpatangan mi ti sako ta nalaka. Toy. Dega da. Hindi na natin imay, manalan na. Ay tali madam. Kapataban din. Kasi nanginat pa ako ng dahil. Dito, saka tricycle lang ngayon. Ganun tami nga talaga talagang kasapulan mitis ako ay dito pa nagi sako tayo ti mais kasapulan ti sako. Awanin. Anong? Awan dyan. Tayo kanon. So, dati tayo bantayan kagayam. Ipakita kada kayo nung nyamo dagiti trabaho mi dito. Nalpas ti pan naka buras nan ng madamati sako da. Buyayin nyo latan. Itati kalapaw mi dito ibantay. Madamati luto dan ta aldawan. Ket nagkapot tao jay magapit. Ang alas ako. Stoy lang ti bibiyag dito. Dagito dito ti masida. Lukataman ang song niya ta. Lukataman. Papaitan ka no. Ano da pamigsa. Papaitan. Yun. Po mo. Tani mother. Pagin inaw so nati matalek.
Tapos dito naglingtada ti kamutit. Kamutit dito yung mideta. Bagas ti kamutit. Kun dito utong. Utong ti Ilocano na ngamno Tagalog na. Sitaw kung nadamag. So nga madinsamot dito wanyamin ko. Utong ti Tagalog na ngamno Ilocano. Ay utong ti Ilocano na ngamno Tagalog sitaw. Sulit ti sitaw. Ti service tayo. Uliglig. At ti dara kiti para bunag tumadamdama. Ano jay tracing sirkit tuin tano aji sa ako nga binunag nga pamiginatang ko nariga nga pagkata naging kana jay bantay. So dagita nagburasan da. Bali dita nay bunag dayta nga napandiyayan. Jay nagpumpunan da. Tapos dayta isa ko amin dayta sa ato ibunag. Jay lang gagayem tibiyag ditaw. Oke, nagpumpunan da. Bali pinimpunda dita tinganan sa awan ti sa ako tatay. Ket tanod daw braon da kasi nawanan ti sa ako tatay tara dayod da pang kami nangala. Tal na kay man. So dayta gagayem ni in pada bali dagjay mabunag to dagjay. Nga may punpun dito santo matracer kasi lang ti kuan dayta. Nagitubing na kita, uy. Papanawa. Nagtida lagi sa sakaw. Yan. Dapat ada kadwadang mangungap. Damot ti agipan. Berarti ni Freddy Aguilar. Hey guys. Shout out di Kuya Daji. Channel na Marites Consig na. Ito, kamsat mo lang. Ito balasang ko dito, ang nagagat dito. Ang pagkunaam. Nagagat nagsangit ka nagpuyaw, lapat kapan. Alaga nga ang pagkunaam mo, hindi nabahawan na ito, makita yun na eh. Alain na dayay. Sana ipanto dito, nakaungap. Gira, ta. Nalawa na ito ngayon. Alaga nga ako na ito. Hingga na dyan. Nay, napalpalaw sakti agsaw ko mak, may squamin nung kunak na minak kumabalain. Ngumaan, naging gana lang ka na dyan eh. Ay namurasang ka na dyan. Gana ka na dyan, balitig, kas dyan, mapandyay. Danto pa'y may sanga di sugayam, sa baling tuman na dyan nga video dyan. Nung kasanunod yung burasan, kasi tata kami law may dinaw. Naladaw tao ngumayan. Agay ayab dati pinanganan ng gagayaw, mintayo kita nida. Aldaw nga minang talaga pinagpapanganan. Nabambanog damot. Nga nag-isako kada nagbunag. Sama punpun gagayaw. So, nagitaw eh. Tabok sa data nga imang. Data papa ito, nalusak. Kaya mga inyamang ka, bigita ang paitnog ding na. Ipakas dyan mo dati man. Ito, tibibiyag mi dito. Ape ka dito, pinggan mo. Ape ka dito, managpinggan mo, nagpagkala ka siya kardirong. Samo na tanga mo, makan sa may padawang. Nanang. Ataman soy. Wala na papait na day jay. Nya ka na dyan papait na. Wala. Awan ka naman na dayta, kinilnat. Dayta, awan ti takin na dayta, awan ti alak na ron ka. Kala na dyan eh. Wadyan eh, kay kayo na eh. Kay jayo na eh. Dapat natin dandarom tayo dito. Isaksak do tayo, gagayam. Ate, siya akong ka din kami dito. Ayun. Ako dahil tama ni Pilong. Dapat ka helicopter mag. Dagami na rin po sa tayo airport na tayo. Gapu na rin kita helicopter. Kita tayo si Dami. Hoy! Gano? Sila, di jiban na, nagjiman o. Ilang alaman natin sila na
Nay, hello kayo, tamabuya kayo, Nay. Insa naghilohan. Mabuhay na kanila kita. Di kalapaw may gayam. Mapansin ko man dati kayo, adu ti kuha na dati di, adu ti bulong nang nagkuhan, nagkatan. Napansin ko dati komo niya kayo to, mapansin ko dati bunga na nga tao. Gini. So rajay kayo magalaala ti gawad, nagtubo nga gawad. Ito, agita yung padang manang mamay, so dagita alanda. Kung kita nyo gagayam kit kwa, dahil ti bunga na nagpintas ni. So tubag sa dahito. Nagbunga mo taging gana di baba ni. Nay, kasla, dagito kasla mawa, buy-buyak nga makansamo dagito. Alam mo, habang masaselang at kampante kayo may pandemya. So sudah gede gayam, nagmaya man ti bunga na. Maraming ari-arian. Nagbungaan namin ni. Problema. Kita yung nagmayat ni. Oh, so ayay. Gayam. Pareho po kaming high school graduate ni Miguel. Kahit na hindi kami pinanganak na mayaman, ay may pangarap pa rin po kami para sa aming anak. Yun. Siguro hindi maintindihan ng iba ang sentimiento namin at So, sasabihin isang gayaw. Panan. Katipid kati gasolina kada itaw. Kaya nyo gagayong pa. Kaputan nang yun natin gasolina kada crew daw. Kasto iti pagbunag mi dito yung may. Ta. Dayjay. At ano tilaunin na ita gagayong. Sana nito bunagan nga ipunpun kada ito nga mamaminsan tano. May santo ti pakatresera na dagita. Tapos dapat no agpumpung ka ba. Medyo iya sa dugmi kagayam kada iti ayan ti narukbos nga kayo tanong dalinong dantumat dagita agtreser. Dapat kidi helicopter gayam tas nag-airport ti may. Rajay, madaman sa training. Papandang ata ti lumaban na kita ti Ukraine. So yan. Kita nyo gayong kung makakarapas sa kanita bantay na eh. Ngam nupilid na ita, nga makasagpat na itang kagayong. Kung kasjay sinamayan da. So, bali na dito kami bunag mi bandanan taw. Gitaw. Yo.
So, ito, ngayon sa data itambak di timot ni nagipananda tanong na linong. Dati kay kayo na. Sige lang kagayam ti teknik mi ditaw. Yay. At damot pispan tayo dito yung gagayam. Di suma da ito iti naramid mi nga pispan dito. Dito kita. Napian to lang makalapot no maabatan. Ta. Tapos ti baba na dito at dati bali duwa nga gandad dito yung dito mas nakuka ti danom na ta African hito kami ti pupok na dito mas na leblebag ngam dito aking kasto iso dagiti tilapia so daragitan nalipatan ko lang kami tinangala ti kanunda at pakanintay kumaida. Yun, sudah gitu gagayam ti bibiyag mi dito probinsya. Yun. So yun guys ang ating video. Sana nagustuhan nyo. At huwag kalimutang mag-subscribe, like, comments, follow, and share na rin.